Nakita ko doon yung mga spotted papuhon dire kalawa. Alright, sino yung mga pangalan sir? Alright, mga Kilonggos, sa papuhon sa mga eskwelahan mga Kilonggos. Anong eskwelahan? Northern Iloilo State University. Alright, papuhon sa Northern Iloilo State University mga Kilonggos. Basta Ilonggo! Bravo! Alright! Ari, magkinawa po na. Basta Ilonggo! Bravo! Alright! Masalot na mga Kilonggos sa traplet kayo malagoy lang ko ito tawa. Tanawang pagkinabi kung ano di konod sa traplet eh. Kasi pala may mga sinagpapit lang nga dagat. Humapit na rin masipagkikwabaw. Then, bayan mo lang. Alright! Lagat-lagat kita tanay sa padali ka. Ari na kita mga Kilonggos sa port. Kita mo kaya sa mga tao mga Kilonggos dito sa sulod sa port. Daway man din. Marami. Ito may gwapa nga sa pao. May sino pa rin. Saudan ni Ilonggos TV ang mini sound mga Kilonggos. Alright! Sana all. Kapal ang mukha nyo. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Huwag. Tama kayo. Ako naman eh.